ating Christmas tree. Paglili ko walay panty. O, diba? Meron na tayong Christmas tree, loves. Naka-start na siya, look. Naka-start na siya. So, yun ang ating Christmas tree. Ang saya-saya din, Mirian, kasi nga meron na tayong kahoy na kaono. And tinungtong ko siya, guys. Nilagay ko siya sa ibabaw ng bangko. At nilagyan ko na lang siya ng, skirt, no? Tawag niyan sa Christmas tree, skirt. So, skirt, no? Kung sayal ba, sayal. So, yun, nilagyan ko siya, mga labs. At ang saya-saya kasi nga, December, hindi pa December, pero alam naman natin, alam niyo kung ano sinabi ni Tammy sa akin. Ano ginawa mo, paano ng Halloween? Sabi ko, who cares about Halloween? Hindi kasi ako naniniwala talaga sa Halloween. Guys, hindi talaga ako naniniwala. So, sabi ko, kailangan ko nang mag-advance sa ating Christmas decoration, no? Kahit ngayon lang siya nakatayo na siya, no? So, ang saya lang kasi, guys, 'di ba? At ang taas niya kasi nga nakatungtong siya sa kahoy, sa small table. Sana buti na lang nakita ko siya sa basement. At yun, ito yung nangyari kanina. Nagkarga na ako dito, mga labs, kasi kinarga ko, i-try ang buong box. Hindi ko kinaya na. Alam nyo naman si Inday Mirian 40 na at mahirap nang magkarga ng mabigat kasi talagang matutumba naman gid aki. At ang mga problema dito is nag-start na. Pag alis ko dito, ang nosy cat natin nagatigas ang ulo. Nag-start na siyang gustong kumain ng puti talaga kasi ito talaga yung pinaka ayaw ko. Tingnan nyo, papunta na yung bagbag namin. O, tingnan nyo, excited niya, no? Nosy pa yan siya. Pagkita niya, ay! Ito yung mga kinakain ko nung Christmas, ah. Puti-puti. Ito yung palagi ako nasuka. And then nakita ng mama niya, sinigawan. Boy, don't even think about it. Check. Hands. Na, pagkagahit yun ni mong ulo ba? Nag-start na siya doon. Nag-start na ka. Dili mo ginakaon. At dahil bumaba ako ulit kasi kailangan natin kunin yung last ng pinakatuktok ng ating Christmas tree, bumalik na naman itong pusang ito. Hindi talaga siya nakikinig, mga labs. Matigas ang ulo kasi alam na niya spoiled at special siya. Alam talaga niya. So kaya gananon kasi yan ni Tammy. Naging matigas ang ulo. Tingnan niyo si Inday Mirian. Hay, galit na naman. Tingnan niyo. Minsan maisip ko talaga itong pusa. Mas grabe talaga yung utak nito, no? Magpa-pretend pa talaga na hindi, wala ako dito. Wala. Kahit nagsisigawan ko na, wala talaga. Tigas ng ulo. But anyway, so ito yung mga pinagagawa ni Inday Mirian. So pinagplanuhan ko talaga na ilagay dito, mga labs, sa ating yung side table. Iwan ko kung anong table yan. Basta yun. Nakita ko sa basement, marami pala kami niyang extra, no? So sabi ko sarili ko, gamitin yan natin ito kasi gusto kong mataas-taas yung ating Christmas tree. Kasi nga, alam nyo naman yung ating problema dito sa bahay kapag ganito yung Christmas tree na nilalagay ko, mga darling, no? Kasi po akala ata ni Habs na siya pagkain yung puti. So kaya yun. At yes, September pa, guys. Wala pang Halloween. O, di ba? Si Tammy tinext ko, sabi ko, ang ating Christmas tree is nakalabas na sa box. Dinala ko na sa taas at yung pusa mo is nagwala na naman. So, marami siyang ni-reply sa akin, mga loves. At yun, ang isa niyang reply sa akin, sabi niya sa akin, adoy, until next year tayo dito sa pusa. Kasi talaga yung pusa is, tingnan nyo kumakain, oh. Minsan sigaw ka ng sigaw at parang hindi ka naririnig talaga yung pusang niyan. At sabi pa ni Tammy, until next year tayo kasi alam ko talaga kukunin mo yung Christmas tree mga January na, in the middle of January, no? So kaya sabi pa ni Tammy ay na palagi ka nang daw ako. Magtrapo kasi si Habs kapag kumakain ito magsuka at yun yung pinagagawa niya every time nakakain siya, isuka niya, susuka ng suka. At ako naman ay alam mo naman si Inday Mirian. So yun, itong Christmas tree na ito, mga darling, this is my second time na nilagay ko siya since na binili ko. Kasi nga, sobra talagang nakakaluka, mga darling, kapag si Habs, yung pusa namin, kain siya ng kain kasi yung puti ba, ito ba siya kay hindi siya oh my goodness. Yun. Kain siya ng kain din. Alam niyo na, kapag kumakain yan siya, mga labs, ako yung maglilinis sa mga kinakain niya. And nakakaluka kasi ang tigas ng ulo ng pusang yan. At yun, basta ang tigas. Hindi ko and then ito, nasa taas, sobrang wobbly niya ba? Wobbly, so kailangan dahan-dahanin. Kasi
Wobbly talaga siya. Wobbly mo ito eh. Oh God. Yan, I think tama na yan. So, bahala na sa Batman. Basta. So, yun, sobrang haba niya. Nilagay ko siya sa table. Nilagay ko po siya sa table na maliit. Strong man yan siya, wood talaga. So, wala yan. Sabi pa ni Tami, paano na daw yung Halloween? Sabi ko, hindi man ako naniniwala sa Halloween dong Tami. Wala akong pakialam sa Halloween ninyo. Sabi ko, wala talaga akong paki. Basta kay ako, okay na ako dito sa Christmas. Basta kay ang Christmas lang ma-priority na ako, muna na siya. Ayaw na ako hasol-hasulaan ang inyong Halloween kay wajud ko anong Halloween. Halloween ka diha. For sure. No? So yan. Oh. Okay. Ito siya. Hindi ko alam kung paano ito yan. Okay, hindi na siya wable. Okay na si Batman. Punta tayo sa kabila. So, yun, masaya ako si Tami. Wala man si Taming choice. Kasi ako naman talaga ang nag-ano din. So, sa tingin niya, masaya man din yun siya. Hindi man din kami mahilig sa Halloween. Kami ni Tami, hindi kami mag-ano. Kasi wala kasi mga bata dito. Kapag Halloween, walang mga bata na kumakatok. Parang hingi ng candy. Kasi parang binabawal dito. Kasi nga nasa countryside tayo at dilim-dilim yung daan. So, delikado. So, kaya para for safety sa mga bata, doon sila sa pinaka-town talaga namin kapag Halloween. And then, hindi din ako naniniwala sa Halloween. Wala man yan sa ano. It's made up holiday. Maadto pa jud ko sa taas. Mahadlok man jud ko height, uy. Mahadlok jud ko taas-taas mga loves, pero kailangan manggod niya siya good, uy. Kailangan ba ito siya tingin straight? Yahon. So, yan. Sana, okay na yan. Okay na yan. So, yun siya mga loves, ang haba, no? Kasi nga, meron itong ano. At ang gagawin ko po, kasi para walang pusa makapasok, bibili ako sa Amazon ng fence. Para siyang fence, Christmassy fence. And then, ilibot ko para hindi sila makapasok at makapunta dyan at mahulog pa itong ating Christmas tree. So, kaya yun yung gagawin ko. And then, lagyan ng mga decorative sa baba. At yun, lights. Puti-puti, oh. So, kaya linisin ko bago kainin ng ating pusya. And then, ipakita ko sa inyo yung light, ha. See things. Meron siyang lantern. And then, yun. And then, meron din ganito. Ay, patay na siya. Ito, steady. At, yan, blinking. Meron din siyang slowly. Balik, meron din ito steady. Meron din yan. Yan. At ito din. Yan. So, yun lang yun siya. Meron siyang mga different settings. Depende na yan sa akin kung anong gusto. So, magbili ako ng iba. Gusto ko may mga malalaking ornaments na bula. Yun siya. Yun yung ilagay ko. Yun yung bilhin ko. Gusto ko blue. This year, blue. Malaki. Pero hopefully, makahanap tayo kasi may kamahalan ngayon, guys. Alam nyo naman kung kahit anong bilhin mo, mahal. So, ang saya-saya ko kasi talagang tapos na siya, no? And, tapos actually, nakatayo na. Hindi pa siya tapos. So, yun lang yun. Excited lang si Inday Mary, Guys, si Dimple, guys. Nag-alala ako. Yeah? What's wrong, baby? Blood, it's okay. Hala, oy. What did you eat, Dimp? Dimp? Hala, oy. May nakain ba siya? Dimp? Dimp. Come on, do you want some treats? Come on. Dimp. Ano kayang nakain ito? Yun, galing po kami mga loves sa galing kami sa vet kasi si Dimples, guys, ipakita ko sa inyo. Ito siya. Parang umiyak talaga siya mga loves. Kawawa. I think this is dental problem. Kawawa talaga siya, Look, talaga, guys. Nag-draw talaga pati dila niya hindi malagay. Hindi ko alam kung anong nangyari. So,
It's okay. It's okay. We're gonna take your dog. Hopefully they can take you. I know, baby. I know. I know. It's okay. Wala kaming appointment. Nagpunta si Tami sa loob hoping na na tanggapin si Dimples just to take his tooth out, her tooth. Because sana talaga natatanggapin kasi kawawa si Dimples, and hindi pwedeng kung tatawag kami appointment baka next month pa or next week, hindi pwede. So hoping kapag hindi tatanggapin si Dimples ngayon, maghanap kami ng paraan na dalhin sa emergency. They take her in and they pull the tooth out, and yun, wala na yung ipin niya. Grabe guys, it was really rotten. And then minove ng vet ganito, and then ginanon, pinupull niya, and they seal an egg. It's organic, you know. Their own chickens. It's grabe mga loves, pagdating namin sa bahay, ito talaga yung inunan niya. Sobrang gutom niya, kawawa. Kasi kahapon kasi mga loves, hindi ko alam kung kumakain siya whole day. Na ano ko lang talaga siya nakita kahapon ng hapon pa, dinner na ba. So nagdo-drool na siya. So kaya yun, na maligaya kami ngayon ni Tami dahil talagang makikita mong gutom na gutom siya at finally kumakain. At alam nyo, mga ilang oras niyan, grabe yung inom niya guys ng tubig. Kasi hindi din kasi yung sakit niya, hindi niya magalaw yung tongue niya. Inom siya ng tubig ngayon, grabe, mga ilang bisis na 5 na ata. See, this one would be okay, but that one is kind of like 5-30 seconds. Yeah, I mean, they look like the same tires, but let me just see what I can. So that's what I bought. If it's snow, it should be nice grid like this long. Well, again, this is not a truck. You're not gonna get truck tires. You're gonna get car tires, but it's got nice tread on it. So it's Okay, so now we're gonna go. Kailangan ko ng vegetables. Huh? Did you already have vegetables? You said next to this. Seriously. So, yan. You had 2 earlier. You had Dimple shooting. Bago yung guys, he has a new tire in the front of his car, and only 2 at the back need to be, changed. Pero he bought 4 tires, so it's just like crazy. It's like that. And then he will keep the new one. Yeah, they got. Huh? I should tell them. Yeah, I guess I'll keep it. I didn't tell them. I could when I go back there. I can tell them I want it back. The new one, only the only one. They're both the same. I bought both at the same time, so they should be the same. Hi guys, tapos na kaming kumain mga darling. Tapos na kaming kumain, and alergy kasi yan, ang laki ng nagastos ni Tami doon sa sa kanyang gulong. Buti na lang hindi niya kinip yung gulong, kasi usually aray, kasakit agay, munti ka nang maputol ang aking kamay. Oh my god, dito guys, dito, ganin, oh my goodness, the vein, shucks, that was painful. Anyway, so i-end ko na tong vlog mga loves. Salamat sa panonood. Hoy guys, keep on watching ha, kasi yung ating giveaway dito tag 1,000 and 1,000, and then twice a month ko siya ibibigay, 2,000 a month, di ba? Keep on watching mga loves, kasi until December po ito. This is a Christmas early giveaway until December. So keep on watching.